Budol? Walang yang yan. Budol? Sino budol sa'yo? Sino? Tanay Rizal. Marahil, marami nang nakapunta sa inyo rito. Nabighani sa ganda ng lugar at sa dami ng pwede mong puntahan. Namangha sa nagtataas ng mga bundok at sa malilinaw na ilog na patuloy na umaagos. Maraming alaala ang binigay sa atin ng Tanay Rizal. Yung tumalon ako sa napakalamig na batis, nagmaladora sa pag-explore ng napakadilim na kuweba, at higit sa lahat, yung binudol at nilaspag tayo sa hindi natatapos na ahon. Kaya mga brother, ahon na naman. Ang sakit na nga ng hita mo, ng tuhod, lahat-lahat, pero ahon pa din. Laspag na ako. Nagumpisa ang ating bike ventures papuntang Tanay Rizal mga 4:30 ng umaga. Actually, 3:30 pa nga ang usapan namin. Kaso, marami pa akong ginagawa sa trabaho na kailangan kong tapusin. At syempre, umuulan na naman. So yan, late na naman tayo nakapag-ride out. Ang una nga pala nating imimit dito mga brother ay si Kuya Ding at si Brother JR. Doon kami magkikita-kita sa may Dinghaw. Hey Ding! Morning! Ako lang pala hinihintay niya, sorry. Sorry, ako na lang pala hinihintay. Ang ruta pala natin dito mga brother para makapunta tayo sa Pupot Bukal, sa may Tanay Rizal ay aahon tayo sa Mabitac. Tapos syempre dadaan muna tayo sa kapatagan ng Dos Banyos, Bae, Kalawan, Victoria, Santa Cruz at Pagsanjan. Nung dumaan pala tayo sa may Los Baños mga brother, ay dinaanan na rin natin ang isa sa ating mga kasama na si Milben. Tapos, sa pagpapatuloy ng ating pagpadyak ay inabot na tayo ng ulan. So, syempre, basang sisiw na naman tayo. Sa may Kalawan naman mga brother, ay tumigil muna tayo ng bahagya para hintayin naman natin yung isa nating kasama na si Sir Joey. And after nan mga brother, rock and roll na ulit. Tuloy ng padyakan. Mula sa Kalawan mga brother ay tuloy-tuloy lang tayo ng pagpadyak hanggang makarating tayo dito sa may bandang Pagsanjan. At sa Pagsanjan mga brother ay medyo nagulat ako kasi dun sa may simbahan nila, dun sa malaking simbahan, ay nakarinig ulit ako ng kalembang ng kampana. Alas 6 na ng umaga. So yan mga brother, kaliwa tayo. Sobrang solid na experience talaga na mga brother kasi madalang na akong makarinig ng kalembang ng kampana kasi tingin nyo naman yung tunog, napaka majestic niya, para kang pinabalik dun sa nakaraan. Huling beses ata ako nakarinig nito mga brother ay early 2000 pa, nung active pa yung kampana dun sa may simbahan sa malapit sa bahay namin. At sa may Lumban naman mga brother ay nag-decide na kaming kumain kasi mahaba-haba na rin naman yung pinadyak namin at wala pa sa aming nag-aagahan. So dito, kumain na muna kami. Kalahati lang po ate. Medyo nagutom ata ulit ako nung nakita ko tong clip na to . After nating kumain at magpahinga, eto na mga brother, nasa exciting part na tayo. Ang mga ahon. Ang unang ahon nga pala natin dito mga brother ay sa parte ng kalayaan. Maikli pero makunat. Ito mga brother, approaching tayo ng unang ahon. Lumban Kalayaan ahon. Medyo maganit-ganit din to. So pagbibisikleta, hindi naman talaga natin maiiwasan ng mga ahon. Pero kung ako ang tatanungin niyo mga brother, mas gusto ko ang ahon kaysa sa flats. Kasi alam natin na pag umaahon tayo, may magagandang tanawin tayong nakikita. Nakabit natin ang tagumpay. So ito pala yung ng Lumban, pagilid natin. And yung Laguna Lake, ganda no? Parang dagat tignan At matapos ang ahon dito sa Kalayaan ay susuungin naman ulit natin ang kapatagan. Mula Pete hanggang Fami mga brother, patag lang yan. May mga paunti-unting ahon pero most of the time, patag yan. At dito na rin mag-uumpisa ang kalbaryo ko. Kung matatandaan nyo mga brother ay nag-upgrade tayo ng ating crankset kasi nag-3x tayo. Ang hindi ko alam, yung pinalit pala nating crankset ay mas mahaba yung arm length ng kanyang pedal kesa sa luma nating gamit. So yun, pinipilit ko palang abutin yung pedal kada pumapadyak ako. At dito ko na naramdaman yung sakit ng aking singit hanggang sa paanan. Ay, grabe mga brother. Wala, kakalas na talaga ako. Kaya na, sinusubuan ko dumikit sa kanila. Wala na. At bago tayo umahon ng Mabitac, ay pinaunlakan na tayo ng haring araw. Nagsimula na nating makita ng ayos ang magagandang tanawin. Mga tanawin na hindi mo makikita sa pang-araw-araw ng buhay sa syudad. Kaya ang sarap mag-bike. Ito ang mga nakikita nating view. Ganda, no? Ito na mga brother. Ay, napakaganda ng view. Ayun, pasikat na yung araw, nasa likod natin. Grabe, oh. Ang ganda. Woo! Habang nakikita natin ang magagandang tanawin, ay may kumikiliti sa likod ng aking isipan. Ito na nga ata, yung kapayapaan bago ang sakuna. Ito na, ang kapayapaan bago ang sakuna. Woo! Para ayoko umahon na. Matarik-tarik at mahaba-haba. Eto na mga brother. At eto na nga ang sakuna. Nakarating na tayo sa paanan ng Mabitac. And tinignan na rin pala natin to mga brother sa kumot kung ano yung stats ng Mabitac Climb. Yung Mabitac Climb mga brother, may distance siya na 8 kilometro mula dun sa pinakababa hanggang dun sa may Bugarin view deck. Tapos yung maximum gradient na aahonin nyo dito is 14% and yung average naman ay naglalaro lang sa 6 to 7%. At kung first time nyo pong aahon dito sa Mabitac mga brother, ay huwag kayong mag-alala dahil ito po ay may recovery. Hindi katulad ng mga ibang climb na dire-diretsyong ahon. At least dito, may recovery kayo. So mga brother, maahon na tayo sa Mabitac. Hindi naman pala siya ganun katarik. Ngayon natatakot ako nung una. Pero tolerable yung ano niya, gradient. Saka may mga recovery. Ang mahirap kasi dito, yung ako na walang recovery. May recovery naman so far. Kayang-kaya to. Akala ko kaya ko, hindi pala. May tagal na lon. Ay, delikado pala dito sa gilid, oh. Lumot. So, mga brother, hinahanap ko yung tayo ng Mabitac. At dahil sa sobrang pagod natin, kakaahon, ay naisipan na rin namin magpahinga at uminom ng napakasarap na buko juice. O, yan. Buko muna. Tapos ito yung putik na ano, eh, oh. Dito daw dumaan eh, oh! Peaceful naman, ah. After nun, ay dire-diretso na tayo hanggang makarating tayo sa may Bugarin view deck. Ganda, oh. Once na marating natin tong view deck sa may taas ng Bugarin, eto na mga brother, lulusong na tayo. Etong lusong na pala to mga brother ay part na ng Pililla Rizal. Woo, sa wakas, lusong na. Ah, grabe. So dito pala sa part na to mga brother, makikita na natin ang mga windmill. Napakaganda ng view. Ayan, ang ganda ng view mga brother. At eto talaga mga brother, yung pinaka-favorite part ko pag dumulusong dito sa Pililla. Kasi napakaganda talaga ng view. And kitang-kita mo yung Laguna Lake. Ganda oh! And after ng lusong na to mga brother, ay darating na tayo sa patag na part ng Pililla Rizal. No, nasa patag na ulit tayo mga brother. At dito ko na rin talaga naramdaman na sobrang sakit na ng hita ko. Kaya nag-aalala ako sa pag-aho natin sa may Tanay Rizal. Kaso nag-aalala ako dito sa hita natin. Medyo hindi maganda ang ano niya, timpla. Yari tayo sa Tanay nito. After pala ng patag na to mga brother, ay dumiretso na tayo sa may Tanay Rizal. Doon kami magkikita-kita sa may Jollibee. Budol, walang yang yan. Budol. Sino ba sila? Sino? Sir. Walang yang yan, hindi masaya. Check na si Jake. Ano ilalagay mo doon? Meron pa isa, yung papagano. Dito ay pinagpahinga muna nila ako dahil kitang-kita naman sa paglalakad ko na iika-ika na ako. At after kong magpahinga ay dumiretso na kami sa huling kalbaryo ko, ang ahon dito sa Tanay Rizal. Yung ahon pala namin dito mga brother, mula dun sa Jollibee hanggang dun sa mismong Pupot Bukal ay may 8 kilometers. So same lang siya ng Mabitac, pero dito mababa lang yung gradient. Yung maximum pala namin dito is 8% lang, tapos yung average ay 4%. Kaso, ang problema ko, yung hita ko ay wala na talaga. Palyadong palyado na. Kaya mga brother, aaho na naman. Ang sakit na nga ng hita mo, ng tuhod, lahat-lahat. Pero ahon pa din. Laspag na ako. Ayan o. Diyos ko, pineapple juice. At shoutout nga pala sa mga brother natin na sina Naku, sina Sir Oli, sina Milben, sina JR, at yung iba pa na umalalay sa atin habang laspag na laspag tayo. Actually, hindi na nga nila ako pinagbuhat ng marami na pinamalengke namin dahil wala na talaga ako. Laspag na laspag na. At pagdating natin dito sa may kanto dito, dyan na po tayo liliko. Same lang po ng likuan kung pupunta po kayo sa may Daranak Falls. So dito tayo ngayon sa Daranak. Kita nyo naman, ahon pa din. Isa ang daan na to sa hinding-hindi ko malilimutan sa pagpunta natin sa Tanay Rizal. Kitang-kita nyo naman na napaka-nature ng lugar, lalo na dun sa lilikuan natin, papunta sa Pupot Bukal. So yan mga brother. Whew. Kita nyo naman, grabe lang ating dadaanan. At buti na lang, hindi road bike ang dinala natin. Naka-gravel tayo ngayon. Yung daan pala dito mga brother ay loose gravel. So kung naka-road bike po kayo, pwede nyo namang gamitin, pero dagdag ingat lang. Eto na mga brother, ang huling ahon na to. Kayang-kaya, basta may tiwala sa sarili. At buti hindi masyadong loose yung gravel dito. Bikeable. At natuwa rin tayo sa daan na to dahil nakakita tayo ng mga bata na nag-e-enjoy sa paglambitin sa mga puno sa paligid. Ay, mga bata, oh, cute. Sabay, sabay! Woo! Napakasarap talagang maging bata. Pagkatapos ng napakahabang ahon-lusong ay nakarating na rin tayo sa entrance ng Pupot Bukal. Ang entrance lang po pala dito mga brother ay 30 pesos sa day tour pag sa matanda at 10 pesos lang para sa bata. Kung mag-o-overnight naman po kayo kagaya po ng ginawa namin ay 50 pesos lang po. After namin magbayad ng aming entrance fee ay dumiretso na kami sa campsite. Yung dadaanan nyo po pala dito mga brother sa campsite ay palusong. So mag-iingat po kayo since loose gravel po ang dadaanan nyo. And kung hindi rin naman po kayo komportable na lumusong sa ganitong kalubak na daan, ay pwede nyo rin naman pong akayin ang inyong bisikleta. At pagkatapos nyo lumusong ay eto na, nakarating na tayo sa Pupot Bukal dito sa Tanay Rizal. Talagang napakaganda ng lugar na to, napakatahimik at payapa, at yung batis, grabe, napakalamig ng tubig. Once na lumublob ka, yung lahat ng hirap at pagod mo sa pag-ahon ay mawawala, nakaka-refresh siya. Meron din po pala ditong kuweba sa may gilid at pwede nyo rin po siyang i-explore. Magdala lang po kayo ng flashlight kasi medyo madilim talaga sa loob. Ito yung ilaw natin. Medyo ingat-ingat lang at tingin nyo naman, lumot talaga. So yan, ito yung kuweba. Whew, ang lamig ang tubig, ang sarap. At after nyong mag-explore ng kuweba, ay pwede rin kayong tumalon dito sa may malalim na part ng batis. At dito ko na rin po pala tatapusin ang ating bike ventures dito sa may Tanay Rizal. Maraming salamat po mga brother sa patuloy niyong pagsuporta sa ating munting channel. At sana po ay makonsider niyong mag-subscribe, i-hit ang notification bell at i-like ang ating video para updated kayo sa tuwing mag-upload ako ng mga videos na kagaya nito. At muli, ako nga po pala ulit si Happy, ang inyong siklistang gala. Maraming salamat po.